Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa Narito na nga ating mga karagdagan na aabangan sa abot kamay na pangarap kung saan. Ay dito natin makikita ang kanilang medical mission ni Annalyn Santos. Subalit bago ang lahat, ay nagpunta naman sa mall itong si Josa at itong si Aling Susan. At dito nga nabigla na lamang nahilo itong si Alin Susan at humihingi naman agad ng tulong itong si Diyosa. Subalit sino nga ba itong si Irene sa buhay ni Alin Susan? Buti na lamang daw ay dumating ito at siya mismo ang tumulong dito kay Aling Susan. Sa kabilang banda, nag-uusap naman itong si Giselle at itong si Doc Ray Meneses. At ang sabi nga ni Giselle dito kay Doc Ray, napalalabasin nga daw niya itong si Moira sa kanyang selda at titingnan niya kung ano ang magiging reaksyon ni Moira kapag nakakaharap niya itong silenet subalit tila nagdadalawang-isip naman itong si Doc Rimenes kung tama ba itong desisyon ni Giselle na palalabasin niya nga itong si Moira baka mas delikado subalit wala na nga nagawa pa at si Doc Ray dahil maya-maya ay pinalabas na nga ni Warden itong si Moira at dito naman nakita ni Moira itong si Annaline na nakatayo at tinawag niya ito. Subalit may hawak nga sa likuran itong si Moira. At dito naman agad napansin ni Warden na kung ano nga ang hawak nito. At nagtanong itong si Warden kay Moira na kung ano nga ba ang kanyang gagawin dito kay Annaline. At nagulat ang lahat dahil sa lakas ng boses dito ni Warden at napatingin ang mga ito dito nga sa kanya. Samantala, pagkatapos ng tulungan ni Irene itong si Nachang Sosan at Diyosa ay agad naman na sinabi ni Aling Susan na puntahan nga daw nila sa Eastridge itong si Doc Carlos at magpapatingin ito. Subalit ay hindi na nga nadat nandood ni Chang Susan at Diyosa itong si Lynette dahil agad nga sumunod dito si Lynette sa City Jail kung saan nangangamba ito na baka may mangyari nga kay Annalyn Santos dito sa kanilang medical mission. At ang naabutan nga dito ni Chang Sosa ay itong si Carlos. At sakto nga na dito nagtanong itong si Irene sa kanila kung sino nga ba ang mga ito. At dito naman na sinabi ni Chang Sosa na itong si Carlos ay ang kanyang manugang dahil pamangkin niya di umano itong si Lynette. At tila, Nagtanong din naman itong si Chang Susan kung sino nga ba itong si Irene na kung bakit kilala niya itong si Carlos. At ang sagot naman ni Carlos sa kanya na ex nga daw niya itong si Carlos. At nagulat naman itong si Chang Susan dahil sa sinabi dito ni Irene sa kanya. Sa kabilang banda, agad na dumating itong si Lynette dito sa city jail. At agad niyang na tunghayan ang kanilang medical mission dito ni Annalyn Santos. At tuwang-tuwa naman talaga itong mga preso na natulungan nga dito ni Annalyn. At abalang-abala naman itong si Zoe sa kabibigay ng mga gamot at pag-check up nga sa mga taong naroon. Subalit, tila kinakabahan pa rin itong si Zoe na baka may gagawing masama ang kanyang ina. At dito naman na nagpapaawa effects itong si Moira dahil nakita nga nila kung paano nga ito magbago. At hindi nga makapaniwala itong mga kaibigan ni Analyn at pati na rin itong si Reagan sa nakikita nga nilo kay Moira. At labis nga nagpapasalamat itong si Moira kay Analyn dahil nakikita na nga raw ni Moira itong kanyang anak na itong si Zoe. At maya maya nga dito na nagsisidatingan ang mga inmates at sakto naman na talagang pinaghandaan na ni Madam Lutos ang kanyang pinaplano. Napagdakas sa araw na iyon dahil gusto niyang mapuntahan sa Apex ang kanyang anak bago pa man ito maoperahan. Kaya agad din na kumuha ng pagkakataon itong si Moira na yun nga ang hudyat ng kanyang pagtakas. Subalit bago niya gagawin iyon ay nararapat daw ang gagantihan niya itong silinet sa pamamagitan nga dito kay Annalyn Santos. At dito nga nakahanap ng patalim itong si Moira at itinotok nga dito kay Annalina at labis naman nagmamakaawa itong si nawag na wagsakta ng kanyang anak. Yan ang ating pagkatutukan mamaya sa abot.